sana iki 9.5% na pag-irap. Mas pa manukat siya to rap. Madam ramin. Min so tira. Min siyo tira sa Kaman ka to. 9. Nagabit na. Kasi ewan nga mo. Parahan na. Asli siya siya na to. Kavali ka. Ako ini tidiglaw ni 12.1 ni 1.21 ti day ni Kayo. ay 12.1 ni ko. Kaya para taso na ang hindi. Ang tangan to, tang. Kabe nga lom. Writing boss sa punate. Register po ka na meron register kung nung lang ang katutsin. Kumakat na.